Hello mga katanpulots! Coach Abin po ito ng Coach ATD. Andito po tayo ngayon sa Gabanes Motor Gear Zone. Dito po yan sa Barangay Malinaw dito sa Pasig City. Meron po sila mga tinda dito, helmet, jackets, mga safety gears po para sa pagmumotor. Pati mga bags, may tinda sila. Meron din sila nitang mga gloves at saka balaklava. Marami po sila tinda dito. Pwede nyo siyang bisitahin. Dito po yan sa G. Raimundo, Barangay Malinaw, Pasig City. Yan, ang tindahan nila. Nakapagdikit din po tayo ng sticker natin dyan. Ang sticker po ng ating inyong lingkod, si Coach A. Yan, pasok po tayo sa loob. Tingnan natin kung ano pa yung mga paninda nila sa loob. Yan po ang mga helmets na paninda nila, jackets na paninda nila. Meron silang sec, meron po komini, meron silang duhan. Yun po si Sir Kevin, yung may-ari. Shoutout Sir Kevin ng Gabanes Motor Gear Zone. Oh, meron din silang tinda mga alloy top boxes po. Yan po kinuha ko, JK157 Carbon.